Hey guys, I recently bought classic side mirror online for 602 pesos sa Shopee. Ito yung mga kasama niya sa box. Of course, the side mirrors and provided na rin yung tools na kailangan mo para maikabit ito sa iyong Yamaha Fazio. Universal na rin yung screw, so I think kahit sa ibang motorcycle or scooter, pwede rin ito. So sobrang dali niyang ilagay, wala nga lang siyang kasamang extension, so kung meron ka, much better looking. Ito yung itsura niya pag nakakabit na. Yan, looks elegant and nakakapogi sa motor. And syempre, fiberglass na rin yung likod, kaya mukha siyang premium quality talaga. So what do you think guys? Is this worth it for 602 pesos or not?